Magandang gabi mga kapatid ah, uh, Magandang gabi sa inyong lahat Sa mga kapatid natin sa Panginoon Sa lahat ng CLF Magandang gabi po sa inyong lahat At sa mga iba pang nanonood Sa labas at loob ng ating bansa Ay magandang gabi po sa inyong lahat Purihin ng Panginoon At bago po tayo magumpisa Tayo po muna ay manalangin Panginoon, maray po salamat sa gabing ito. Pagpalaan mo po ang salita mo na aming pakikinggan at pagubulay-bulay. Maraming po salamat, Panginoon, sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Buksan po natin ang ating mga Biblia sa Juan. Juan 2, o John chapter 2, verse 8 to 11. O John chapter 2, verse 8 hanggang 11. Ito po ang sinasabi. Pagkatapos sinabi niya, kumuha kayo ng kaunti at dalhinin ninyo sa namamahala ng handaan. Dinalhan nga nila ang na namamahala. At tikman ang tubig na, na naging alak. Hindi niya alam kung saan ang galing iyon. Subalit, alam ng mga sumalok ng tubig. Kaya tinawag niya ang lalaking i ikinasal at sinabi ang masarap na alak ay unang iyaain kapag marami nang nainom ang ang mga tao sa kaiyahain ng mababang nguri ngunit sa huli ninyo inilabas ang masarap na alak okay um, uh, ang pinag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa sa uh, first miracle of Jesus By the way, you know, uh, the first miracle of Jesus is very important dahil ito ay may kaugnayan sa kanyang uh, uh, pagpapakita ng kanyang kapangyarihan. At uh, marami ang uh, sasabi no, na ang alak ay isang inumin na nakalalasig. Eh. Uh, at wine, no? wine, By the way, wine in the past, wine in the present is the same lang naman, no? The same uh, process lang yan. Uh, karaniwan ng mga wine is uh, ginagamit nila dyan ng processing is ano, uh, fermentation. Pagka mas matagal ang uh, fermentation ng alak, mas masarap yun. Okay, uh, balik tayo dun sa ating uh, pinag usapan sa ating verse, no? Okay, ah... Uh, pagbabasahin natin ang buong verse na yan, ang context niya no. Uh, paano nga ba ginawa ni Jesus ang uh, alak na yan? Ano ba nangyari diyan na yung tubig ay naging alak? Okay, ganito kasi 'yon kasi si si Jesus at saka yung kanyang pamilya, pag binasa natin yung buong talata, si Jesus at ang kanyang pamilya ay naimbitahan sa isang uh, handaan o sa isang kasalat sila ay naimbitahan dahil uh, pati si Mary, yung mga kanyang mga kapatid na imbitahan doon kasama mga disipulo. Eh, may nagkataon na na naubusan ng alak. At sa kultura ng mga ng mga Hudyo, mahalaga yung sa bangkit na may alak. Kasi ano yun eh ah uh, symbolic ng happiness o sim, simbolo ng ng kasiyahan. So kailangan may may wine. At uh, yun, nawala yung ano, yung yung naubusan ng alak. At dahil pag wala ng alak sa handaan, eh ano yun, na problema yun, no? magkakagulo. So, ang ginawa ni Jesus, sabi ni Maria, ah uh, kay Jesus, wala ng alak, naubusan na tayo ng alak sabi ng Panginoon uh, uh ayun no sina, sina, sinabi ng Panginoon hindi pa naman ano hindi ko pa naman hindi pa nakatakda no yung aking ano yung binanggit niya doon yung kanyang uh, yung kamatayan so uh, gusto siya nang ignore pero dahil uh, siya ay bahagi rin ng kasalang iyon siya ay naimbitan ang Panginoon ay uh, gumawa ng paraan at sinabi nga ni Maria na uh, sundin niyo ang kanyang sasabihin. So, ang sabi ng Pang ang sabi ng Panginoon, punuin niyo ng tubig yung mga jar na yan, no? At tapos dalhin niyo doon sa ano sa namamahala ng handaan at ipatikim. So, ayun na nangyari nung pinuno yung mga jar, dinala sa handaan, pinatikim, eh alam nung mga siyempre kung sino naglagay ng mga tubig na yun yung mga lipi no yung mga kwan tusan kung sino yung andon inapaw nila pinuno nila yung mga jar at alam nila tubig yun pagkatapos dinala ni Roron pagtikim nung namamahala nung handaan eh alak na masarap na alak na kaya ang sabi nung nung namamahala eh sabi nyo ah uh, pagkatas uh, pagkatapos maubos ang masarap na alak eh sa kanyo dadalin yung mahinang hindi ganong masarap no yung yung ano lang mababang uri ng alak ng wine so pero nangyari pero sa huli nyo uh, dinala yung masarap na wine ibig sabihin yung ininom nilang wine masarap na yon pero yung dinala ng Panginoon yung tubig na naging alak doon mas masarap dun sa masarap na yun dahil. Kaya ang interpretasyon nung nung namamahala eh ba't sa huli nyo dinala yung ano yung mas masarap. O sabi nyo sa huli yung ano hindi gano'ng masarap. Kaya ganon. So ayun ang nangyari. Kaya kaya talagang uh, isang uh, nakakamanghang miracle yun. And uh, kung mapapansin natin no uh, yung yung wine ay uh, symbolic ng ng ano ng kasiyahan o no? ng happiness. So, so ano yung nangyari no? How did Jesus turn water into wine? So ayun yung context niyan, yun, ayun yung nakalagay doon sa sa buntalata na yan. At ang tanong pa ay why did Jesus turn water into wine? Bakit niya ba yun ginawa no? Uh, <clears throat> this wedding miracle in Cana was first time no Jesus revealed his supernatural abilities in public uh, at yung pagkakataon, unang pagkakataon na nagpakita ang Panginoon ng kanyang kapangyarihan o no? kanyang, ka, ka, isa, kanyang kapangyarihan sa publiko at uh, dahil nasabi natin publiko kasi may witness eh na witnessan yun ng mga ng uh, ng ano ng mga taga ano, mga utusan doon no nakita at uh, na ano nila pero actually hindi naman alam nung namamahala pero yung mga ano alam nila yon no at uh, first time yon na ginawa ng Panginoon no mahalaga ito dahil uh, uh, ang lesson ay mahalaga ang aral dito dahil um, it provides no yung sa ating mga pangangailangan Maari nating uh makuha ang gusto natin pero uh yung gusto ng Panginoon no Kapag, uh, ang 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 gustong express ng Panginoon dito yung deeper relationship sa sa ano sa <coughs> sa tao. At kung kung mapapansin ninyo no, na na ang Panginoon no, uno niyang ginawa, yung relasyon ang gusto niya doon no na ipakita, na matutunan ng tao. <coughs> Okay. Um, our lo our needs are met so we can pursue deeper relationship with him. Pagka yung mga pangangailangan natin ay na, na meet na, siyempre <clears throat> mag na yung ating relasyon sa Panginoon. Siyempre tat anong tayo lalapit na tayo sa kanya at uh, lalo tayong lalalim sa kanya, hahanapin natin siya. At, kung mapapansin natin no, yung lesson na ito ay mas gusto ng Panginoon na na mag-attention tayo doon sa doon sa ano sa winemaker no. Sino ba yung winemaker? Hindi doon sa wine mismo, kundi doon sa sa gumawa ng wine, di ba? Ay sino yung winemaker? Jesus. No? Gusto niya makapokus tayo doon kay Jesus no. At ayun yung attention natin ay ma, ma, hindi tayo mag-concentrate doon sa wine kundi Instead, we must focus on the one ma the maker, which is Jesus. At napakahalaga nung kasi uh, tanda natin no na ang uh, pagkakaroon ng isang uh, yung ano alam nyo ba yung kasalan siyempre yung kasalan na yan, isa yan na sa pinaka masayang pagkakataon sa buhay ng ikakasal no? At gusto ng Panginoon na mag-focus tayo no doon sa mga bagay na na hindi mali kundi doon kundi doon sa tama. Mag-focus tayo doon sa mga bagay na na hindi na hindi nabubulok, di ba? Uh, hindi doon sa ano sa mga bagay na, na mga ano mga mga kayamanan dito sa lupa, ano mga gusto natin kasi ang happiness natin Usually, ang happiness talaga ng tao pag hindi pa siya nakakakilala sa Panginoon ay magkaroon ng uh, maraming pera, magkaroon ng uh, salapi, magkaroon ng kayamanan, magkaroon ng bahay, ari-arian, mga sasakyan. Uh, na mahalaga rin naman ito pero mas gusto ng Panginoon na mag-focus tayo doon sa mga bagay na hindi nabubulok at hindi nasisira no yung mas mahalaga actually mas mahalaga talaga ang bagay na makalangit kaysa sa ganito no yung mga physical ito ay temporary na nagpapasaya sa atin ngunit tandaan natin kapag ka tayo ay na uh, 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 namatay na wala na tayo sa lupa hindi na natin yan lahat mapapakinabangan it's useless no wala na yan pa when we are died Balik tayo dun sa ano, di ba? So, gusto, kaya gusto niyang Panginoon yung mag-focus tayo doon sa mga bagay na hindi uh, nasisira. Mag-focus tayo sa winemaker, not into the wine, no? Doon sa wine, hindi doon sa uh, doon sa winemaker, hindi doon sa wine mismo. Okay. Uh, yung pagpapalit, no? Ng uh, tubig into wine. Ito ay uh, nagde demonstrate ng kapangyarihan ng Panginoon sa lahat ng mga bagay. Uh, without the Creator, the authority nating natin can change. natin, di ba? Sino ba lumikha ng langit at lupa? So, mahalaga ang langit at lupa. Mahalaga ang mundo dahil dito tayo nabubuhay. Dito tayo tumitira. Dito tayo mihinga. At habang tayo nabubuhay, kailangan natin to habang hindi pa tayo namamatay. No? Pero, gusto ng Panginoon, hindi ka lang nakapokus doon sa ating mga, isa eh, kanya nilikha. Gusto ng Panginoon na nakapokus ka rin doon sa Creator, hindi lang doon sa nilikha. So, we as a Christians, we always, we must focus doon sa, mga, sa Creator. No? Sino ba? Yung lumalang. Christ is the Creator. Diba? So, gusto ng Panginoon na mag-focus tayo kay Kristo. Okay the purpose of this miracle was explained no? doon sa ano sa sa John 2:11, di ba? Ano ba 'yung sabi doon sa John 2:11? Ah, uh, ang nang ang nangyaring ito sa Kana sa Galilea ay unang himalang ginawa ni Jesus. Sa pamamagitan nito ay inihayag niya ang kanyang kaluwalhatian at naniwala sa kanya ang mga alagad niya. Okay. Uh, may mga alagad pa siya noon, Siyempre, eh, hindi pa naman ganon ka kataas ang pananampalatay ng kanyang mga alagad. Ito rin ay upang ipakita sa kanyang mga alagad ang kanyang kapangyarihan at saka manampalataya sa kanya, di ba? Na lalong sumampalataya sa kanya at maniwala. Okay, ah uh, <clears throat> upang ipakita rin no, i-manifest eh, magmanifest din ang kanyang glory sa kanyang mga disciple. Siyempre, yung kanyang mga disciple eh kailangan pa ng mga uh, himala upang sa ganun ay eh, lalo silang manampalataya sa Panginoon no? Oh, at maniwala. Yung ano, yung miracles na yan, yung mga signs and wonders, no, yung mga mga truths, mga mga katotohanan ay hindi lang yan ang gusto ng Panginoon na paniwalaan natin, no. Gusto rin niya na na maniwala tayo sa kanya, manampalataya sa kanya, manampala tay tayo sa kanya. At yung pananampalataya natin, yung nasaksihan natin, gusto ng Panginoon na ibahagi mo naman sa iba. Yun po ang gusto ng Panginoon, no? kung mapapansin natin dito, no? na kung bakit ginawa ng Panginoon yung water into wine. No? Upang sa ganun ay hindi lang uh, tayo maniwala uh, masaksihan natin kundi tayo mismo maibahagi natin kung ano ang kanyang ginawa yung mga bagay na yan tulad ng pera uh, yung mga physical things no dito sa lupa sabi ko nga kanina ay ang kanyang plano is to show his love upang sa ganon sa atin no sa ating mga buhay tayo ay mabless when we trust God pag tayo nagtitiwala sa Kanya, ibe-bless niya tayo. O, uh, at... Pagka tayo ay nananampalatay sa Kanya, yung response niya, blessings in return. So, ayun po yung gustong ipahayag at ipakita ng Panginoon na kapag tayo naniniwala, nananampalatay sa Kanya, uh, merong blessing na darating uh, para sa Panginoon, uh, galing sa Panginoon papunta sa atin. So, ayan po yun, No? Uh, um uh, bakit ah uh, uh, ginawa niya ito. Okay. What the Bible story means to us today? Alam niyo, siyempre itong pangyayaring ito ay isang pangyayari noong noong panahon ng Panginoong Isus na siya ay nabubuhay pa. Kung pag aaralan natin mabuti ito, ah uh, sa serious, 'di ba? Birang isang seryosong mananampalataya at mag-aaral ng Panginoong isu kristo yung miraculous acts of Jesus ay dapat nating uh, itaas, di ba? I iangat o ipakita no na in the gospel wine is viewed as a symbol sim as a symbol ha of happiness. Actually, totoo lang no. Kahit dito sa Pilipinas yung kultura natin pagka sinabi mong alak, hindi maganda sa pandinig natin actually. Uh, hindi maganda sa ating ano kasi nga marami yung lasinggero dito uh, at alam naman natin kapag ka nalalasing ang mga <coughs> kapwa natin Pilipino dito kasi sa Pilipinas karaniwan eh, napansin ko lang mga ako ay hindi pa rin nagbabago at uh, ako isa rin uh, manginginom noon kapag ka mga Pilipino ay uh, uminom kwento kwento lang pero ano eh, pag uwi ano na eh, gumagapang na eh. Uh, masyado tayong lango. No? Pagka uminom tayo, patay kung patay, sagat kung sagat, gapang kung gapang. Naglalakad pa punta sa ino, pagbalik eh, gumagapang na. Yung mga ibang lahi, yung mga foreigner, pagka sila uminom, hindi ano eh, hindi naman ganun eh. Uh, uh, yung iba siguro, pero karaniwan, di ganun sa kanila. Uh, sabi nga ng kasama kong Russian no sa barko sabi niya eh, eh kayo mga Pilipino pag uminom kayo patay kung patay kayo eh ubos parang ano ubos-ubos biyahe kayo tapos ano patayan ba so sila daw pag uminom isa lang konti lang okay na sa kanila yon health purposes sa kanila sa atin kasi iba eh iba yung ating ano kaya ang Karaniwa ng mga tao, kahit na tayong mga kristyano, pag sinabi natin alak, masama ang, ano ko, ang uh, dating sa atin. Kahit sabi natin wine pa yan, nakakalasing kasi rin yan, e. Eh, no? uh, masama ang dating. Pero kahit wine, no? alak pa rin yan, eh Parehas, no? basta contain siya ng alcohol. At, uh, ang sabi nga, yung, ang alak daw, is the most uh abuse drugs. Ano siya, nakahilera siya sa mga droga. Uh the most abused drug, legal uh, abuse drugs, no. Legal kasi siya, so uh mabibili mo siya sa tindaan, no. Hindi siya illegal. Kaya maraming mga celebrities, mga mayayaman ang narerehab dahil nakakaadi kasi ang alcohol no, o ang alak o ang ang wine. Okay. Eh, yung ano na yan, yung, pero, dito, kung titingnan natin, pab paborito ng Panginoon yan eh, na symbolic uh, uh, ng happiness. O, si paborito ng Panginoon yung when, nung siya ay nagumpisa, nagpakita ng mira kay Luwain ng kanyang ginamit. Nung siya ay malapit na mamatay, at ipako sa krus nagkaroon ng Lord Chapel, ang ginamit din ay wine, no? simboliko ng kanyang dugo. No? Ah, Napako sa krus. So, wine din yun. So, yung mga wine na yan, sa totoo lang, parehas lang naman din yan ang wine in the present. Sabi natin, sabi nung iba, yung wine daw, eh, ngayon iba, eh, iba daw, hindi po. no, Pag pinroses mo ang wine, parehas lang yan. Ang nagkaka, ang uh, nagiging iba lang yung mga hard drink, uh, alcohol, alcoholic uh, beverage, eh, tulad ng mga mga cocktails, ng mga vodka. Iba lang ang pros iba ang proseso niya, niluluto kasi yan, They, nilalagyan niya tayo ng yeast, no? Yung iba nilalagyan ng yeast. Sineseperate nila yung pawis, yung pawis nandoon yung alcohol, no? Nandoon yung spirit. Ah, uh, luto mas mabilis 'yon, no? At mas matapang. Pero pag when you say fermentation, iba 'yon, no? Ibang proseso noon. Basta sinabing wine fermentation 'yan eh kasi pinatitining ba? So, kung mas matagal ang fermentation, mas masarap yung alak. Ganon din ang proseso noon hanggang ngayon. Ganon pa rin yun. Kaya hindi iba, hindi sila magkaiba. So, wine is a wine. No, may alcohol siya, nakakalasing siya. Kaya pag sobra yan, kahit paborito ba ng Panginoon na... na symbolic yan, eh... ah... Uh, hindi pa rin maganda yung pagkasobra. So, actually, na-abuse natin yan, eh, no? yung mga ano mga pag mga nang binibigay sa atin ng Panginoon. Pero ganun pa man, uh, ganun pa man no, ay uh, hindi nagdalawang isip ang Panginoon na yung sa pangyayari na yun, na ipakita ang kanyang kapangyarihan. At uh, upang sa ganun ay maipakita nga ang kanyang re relasyon no sa sa atin. At ang kanyang kapangyarihan no i-reveal ang kanyang kapangyarihan sa atin no so during wedding feast tanda natin no yung yung pagkakataon na yon wala naman talagang mga uh, yung walang nabanggit do no yung mga gumagawa ng alak yung mga nakakaalam tungkol sa alak kung paano ito ginagawa so si ang Panginoong Isus lang ang uh, andon at talagang uh, kung bagay eh, wala rin siyang choice kung di gawin 'yon pero ito ay para maipakita rin na sa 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 kanyong mga alaga yung kanyang kapangyarihan at uh, no surprise no uh, tanda natin yung para makagawa ka mga uh, magandang alak great one takes a long time to ferment So, sabi ko nga, mas masarap na alak, mas matagal ang fermentation, mas masarap yun. At, uh, binabanggit ko rin na, di ba, uh, one of the most, uh, ano, no, yung paboritong uh, ilustrasyon ng Panginoon, yung uh, symbolic, yung, ano, yung wine, no? Kasi nga, ito yung umpisa niya, pakita siya ng kapangirihan, at nang siya malapit na mamatay, nagkaroon na Lord Supper yung kanyang yung dugo no ininihilang tulad niya sa isang yung symbolic niya yung wine okay ah uh, <clears throat> Jesus Christ lived a life full of service generoso, generosity from that day no? so ang Panginoon po ay uh, generous ang Panginoong Isus ay uh, hindi maramot at kapag ka tayo ay uh, naniniwala na tayo sa kanya ay in return pinagpapala niya tayo. So, 'Yun po yung ano yung makik makikita niyo naman 'di ba sa kwento na kapag ka nananampalataya tayo sa kanya, hindi niya tayo uh, pinagkukulang. Uh, at anuman ang mangyari, no, ano man ang uh, sitwasyon, anuman pagkakataon, kapag ka may paniniwala tayo at pananampalataya sa Panginoon, may tugon ng Diyos. O, meron po 'yun. May tugon ng Panginoon at hindi niya tayo ipapahiya. No. So, pagpalain ng Panginoon. Marayong po salamat sa nakinig. Nawa po ay may napulo tayo at may natutunan sa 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 anong ito sa verse na ito na ating binasa. No. Marayong po salamat. Tayo pong muli ay manalangin. Panginoon, marayong po salamat sa biyaya mo, salamat sa pagkakataon, salamat sa verse na ito na aming pinagbulay-bulayan nawa may nakuha kaming aral o turo na pwede namin ma-apply sa aming mga buhay sa pagkakataong ito tektahan mo kami at patuloy mo kaming gabayan sa anumang aming gagawin ang mga blessing na mayroon kami na patuloy na pinagkakalob mo ay nawa Panginoon magamit namin ito sa para sa inyong kaharian marami pong salamat sa matamis na pangalan ni Jesus Amen